Hello mga kadayot! Welcome to Kagsawa! So nandito kami ngayon para mamasyal ang buong pamilya. So ayan, samahan nyo kami sa part 1 ng aming... Tara, samahan nyo kami pasukin ang Kagsawa. Ayan, ang ganda-ganda dito. Dito pa lang to sa entrance, guys. Ayan. Ayan guys, ang ganda ng Mayun, oh. The perfect cone in the Philippines. Mayun Volcano. Mga kasama ko guys, oh. Yan ang mga kasamaan ko. Maganda yung panahon ngayon guys, kaya nagpakita siya. Nagpakita. Ayun nga, madudumog. Okay, di pala nag-iris. Yung padumanan sa Mayun. Buto na. Talaga, kain natin sa ibang account. Sa Viber. Ay, mag-drive. Nagagayit pag-ao. Uy, yung pag-ao dapat sumukulat kayo sila. Pagkakihan pag-ao yan, bako ko man sa salot. Gusto man sa naman mag-artisal. Wow. Iyan ka po sa barayan. Yan. So, dahil tulay kayo, magayon na rin ito mo. Sa baba? Nailig mo na na. Napulong truko. Dahil nakapapad kasi mo ba eh. Hindi ka siya magsakay. Ngayon, pag-aralabaon sinda na kulon. Uy, na o, yung palig ko pag-iba. Pipicturan ko. Tuturuan mo na sila magpadala niya. Yung bago nagbiyahe, nagturo muna tumal. Hindi. Mapalayok mo bagaan. Magabatonan man, dahil mo na naglalayog. Sasakay ako dyan, guys! Kung kaya ko. Maya. Jesus, ayun o. Astig si kuya o. Patayo-tayo lang. Try ko mamaya. Wow, dami o. Nakulon sinda. O, ito mga babae bas o. Challenge. Sobra na naman. Huwag kumikit. Video. Nako, Bridgie, hello. JJ. Ipakuan. Piling mo pataas. Daming ibon. Oh, gayon magbatiw ng mga pakinggan ng sarap pakinggan ng ay na sinda. Pumari na, Jay. Lalapit kami guys sa Mayun. Yan, nagtakip siya oh, nahiya, medyo nahiya yung Mayun oh, nagtakip. Nak, halika na. Ayun si mama, may payong. Ang daming tao ngayon guys. Daming turista. Ano? Nabit po sa baba. Ngayon oh. May sili. Ayan. Pag nawala po yun sa
nagana sa intan. Sakay na, pwede na. Kuya Eric. Kasi Kuya Eric daw sa unahan. Ah. Si Kuya Eric ang maglilid, guys. Lahat po mag-drive. Hi, Kuya. Aha. Ah, si Ate Bas. Oh, wait ka sana kay tuturuan ka. Kala ko maangkas ka kay JJ. Green. Ayun na, ayun na. Lumana ka magpiritso. Kaya mo mang garate, Bas? Eh, yung ano, apo mo yan dyan. Ba't ikaw na mag-drive sabi? Yeah. Sige na, dumang ka na. Turuin na. Oh! Relax lang, relax lang. Kaya mo yan, Adayot Vlogs. JC, JJ. So ayan guys, ready na kaming lahat na mag-ATV rides. So abangan nyo sa i-upload kong part 2 nitong aming Kagsawa Mayon Maganda yung panahon na yun, guys, kaya Adventure. So ayan, maraming salamat sa inyong panonood. God bless everyone!